me again, OFW Dreamers Vlog. And guys, today we're gonna unboxing this. What is this? We're gonna unboxing this, guys. Yeah. Look at what is this? Yeah. Yay! You see it right. We're gonna unboxing the microwave oven. Yan guys. And the brand is cintrol. Yan guys, kasi hindi naman ako magluluto lagi, kaya nagpabili ako sa amo ko ng microwave para kahit isang beses lang ako magluto, pwede ko na lang siyang initin. Initin ko siya kung kakain ako, kaya yan. Ayan guys, kaya binilhan tayo ng ating amo ng microwave. Kaya guys, samahan niyo ako guys, i-unbox natin ito. So heavy, kaya tinuhod yun. Ayan guys. Ayan siya guys, yung brand niya is Kenwood microwave oven. So ito yung ano niya, yung pictures niya. So this is, ang kinuha ko is yung yung very small kasi maliit lang yung space. So this is 800 watts na may 20 capacity, 20 liter capacity ang pwedeng i-load. Then 5 microwave power level. So up to 5 level siya. Then, defrost setting. Pwede kang mag-defrost like yung mga frozen na food. Pwede mo siyang i-defrost. Then, 35 minutes preset timer. Ayan guys. So, ito yun siya. Tapos, ito yung plate. Ito yung roller doon sa loob. So, ito yung iikot. So, yan guys. Yan yung nakasulat sa niya. Sa cartoon. Ayan. Let's try it guys. Ayan, let's do this. Ayan na siya, guys. Color niya is white. Ayan. Color niya, guys, is white. Hirap. Hirap, guys. Ayan guys, ito yun siya guys. Ayan, let's open this. Opa. Oh. Ayan, ito yun siya. Ito yung manual niya. Ayan yan, manual. Ito yung manual niya guys. Ayan, ito yung mga plastic. Ito yung plate niya guys. Ito yung pinaka-plate niya. Ito yung sa loob niya. Yung iikot doon sa loob. Ayan. Yan guys. Yan. Ready na ang ating microwave guys. Actual niya guys. Yan yung actual doon. So, yan yun. Yan yung actual na itsura ng microwave. So, ito yung plate. Nilagay natin. Ito yung sa roller. Ayan. So, kailangan siya mag-balance. Ayan. Iikot lang yan siya. And then, ito yung sa power. And then, sa timer. And guys, try natin siya. Ayan guys, ito yung apple pie natin. That's apple pie. Yan, initin natin. So first, we have to switch on the light, the switch, then open. We open yung oven. Microwave, I mean. Ayan, pasok natin guys. Ayan. Then yan, dito siya, i-adjust mo kung low. Ayan, dito lang tayo sa medium high, and then high. So, ito naman yung sa timer, kung ilang minuto gusto mong initin yung pagkain.
So, for me, gusto ko siya i-ano lang ng 3 minutes. Try lang natin guys, for 3 minutes, anong mangyayari. Ayan guys, ano kayong mangyayari dun sa loob? In 2 minutes. We'll see. Kung yung 3 minutes na yun is enough na para mainit yung pie na yun. Nice, let's wait. A few moments later. Tadaan! Oh, check natin kung mainit. Oh, yes, mainit na siya guys. So, kaunting time lang siya guys. Nilagay ko lang siya sa 2 minutes para mainit yung apple pie. Ayan guys, so yan. Perfect naman pala yung oven ng microwave guys. Ayan guys. Kaya kainin na natin itong apple Ayan pie. guys, try na natin tong apple pie. Dapat may ice cream to eh. Masarap to sa ice cream. Gano'n. Sarap. Sakto lang yung init niya guys. Yan guys. Yan, yummy. Melted na yung cheese. Yan guys. Melted na yung cheese. Yummy. Yan, ready na for breakfast. Let's eat. Ang ating microwave unboxing. Ayan, thank you for watching guys. Shout out kay Mio, shout out kay Mayayay, sa lahat ng members, admin, founders, board members. Mega shout out sa ating lahat. Ayan, sa walang sawang suporta. Thank you, thank you. At sa aking mga super chatters, sa aking mga members, mega shout out sa inyong lahat. Thank you very much and God bless you more. Once again, and this is OFW Dreamers Vlog. Bye!